Bago pa man magtapos ang taong 2021, nakamit na ng Angeles City ang herd immunity. Gayunpaman, puspusan pa rin ng city government sa kanilang vaccination drive upang mabakunahan at mabigyan ng proteksyon laban sa COVID-19 ang lahat ng mga Anghelenyo. At dahil muling nararanasan ngayon ang COVID-19 surge bunsod ng Omicron variant na sinasabi ng mga eksperto na highly transmissible, mahalagang maturukan din ang booster shots. Kaya naman simula nitong Lunes, 2 bus ang itinalaga ng LGU ng Angeles City na roronda sa 33 barangay ng syudad upang mabigyan ng booster shot sa mga Anghelenyo na fully vaccinated on or before October 31, 2021. Ayon kay Mayor Carmelo Lazatin Jr., layo nitong ilapit ang mga bakuna sa kanilang mamamayan sa pamamagitan ng ronda bakuna. Sinisikap din ng lokal na pamahalaan na i-fast track ang pagbibigay ng booster shots upang maiwasan ang transmission ng bagong variant na Omicron. Dagdag pa ng alkalde, ang pagde-deploy ng ronda bakuna ay gagawin din by schedule upang matiyak na nasusunod pa rin ang safety health protocols. Ipinaliwanag din nila Zatin na nagdesisyon siyang isagawa ang booster inoculation sa pamamagitan ng ronda bakuna upang matiyak ang kaligtasan, kalusugan at kapakanan ng kanyang mga kababayan, gayon din ang mga empleyado ng City Hall. Paalala ng LGU sa mga magpapabooster, ipresenta ang kanilang vaccination cards at prescription medicine kung meron man. Maliban sa inisyatibang ito, nanatili pa ring operational ang vaccination site ang syudad sa City College of Angeles. Samantala, sa pinakauling datos ng local IATF ng Angeles City, nasa 5,573 Angelenyos na nakatanggap ng kanilang booster shots, 347,996 ang fully vaccinated na, habang 308,990 ang naturukan ng first dose ng bakuna. Kasama si Jennifer Salenga, JM Desus, CLTV News.